Go. Yan. Yan ang mga ka-partners. Simula na. Simula na ng pagkuskos. Yan. Dumating siya kahapon. No, November 3. Pero, mabilis lang din to. Aalis din yan. Yan, no? Diba? Di pa nga natapos yung ano. Yan. Hindi pa tinanggal ni Tatang yung ano. Dumating na yung snow. Ang aga niya kasi ngayon. Daddy, tingnan mo yung rack mo din pa tinanggal. Kung kailan may snow dun niya ta. Yan mga ka-partners, diba? So yan. So yan na mga ka-partners. So mamaya dadating na yung mag-ano dito. Yung magsusuyo dito. Pero ngayon habang kapag ang tamong snow, kapag namin snow. sabi ko sa kanya bago kami mag-nap time, paggising niya magtutubukan kami sa snow. Ikaw talaga. Tipata kata. Mang kata pa. Okay? Kalaguna. Let's go. Hey, Ano? atut ka pa. Natut ko pa. Ay, Basod ko. Kasi matod ko pa ulit, okay? ayan si Gabriel. Kini, karikata kang Bentley. Kalaalali ka. Yan na. Yan na, ang madumi. Yan na. Ang putik niyan. Mama! Oh. Yan. Isa ko! Ito. Pupunta kami din sa Bentley. Galatan. Oh no! Naputikan na. Yan na. Mag-ingat-ingat na. Sa snow. Tingnan natin kung pwede na magtubugan dun sa ano. First time mga ka-partners. Ang aga. November ano pa lang. November 4 pa lang. Tignan mo naman. Kita ka to. Kimberly. Tata ka? Doon kami sa park. Kita namin sa Ay, inyo. doon. Doon. Doon, ma'am. Excited siya. Doon. Ayoko siyang iwan, baka madulas siya eh. Kasi medyo, ano, Medyo, madulas. Migas. Ganitong migas. Yan no. Delikado yun kapag nag-icy. Anong tawag dito? Crystal ice. Bukas na lang kami magtubugan kasi Saturday naman bukas. Kapag meron pa ha, kapag hindi pa siya natunaw. Diba? Let's go. Tara. Lakad. Tara. Bel. Excited siya. Hey, Keta Bel. Ha? Keta. Ano? Excited yung baby ko. May... Mama! Oh, tara. Kita, madakal kita. Matutog kita? Mm-mm. Matutog kita? Oo, madami doon. Tara, let's go. Mami! Ano? Daming tayo. Ayun na, may nagtutubugan na, be. Pwede tanang magtubugan yan. Na? Kunin natin yung tubugan natin. Ay, hindi pa masyado. Ha?
Hali pa masyado. Kailangan pa ito makapal, no? Di pa masyadong makapal, oh. Pag makapal na. Kapag huminto na kasi ngayon eh. Kapag bukas, meron pa din. Or mamayang gabi hanggang bukas yan. Pag naipon. Tingnan natin yun kung pwede na siya magtubugan. Mga kapakners, ang aga ng ating snow ngayon. Slide ko kaya si Brel dito. Mag-slide ka, Kendall, oh. Sige. Sige. Lakad. Kenny Bell. Ay, ninay, ma'am. Kenny, lakad. Woo! Dito, pwede na magtubugan dito. Dalhin kaya natin yung ating ano. Medyo maano na, oh. Malalim na konti, oh. Ano na? Diba? Diba? Oh. Nanindi pa. Malalim na. Manalo. Ay, mama, Sige. yaso. Yasa ka. Takbang ka. Yaso. Takbang ka. Yaso. Yasa ka lang. Yan. Sige. Sige lang. Sige, be. Enjoy siya, mga kapakners. So, yan, di ba? Yan. Ang aga ngayon, mga kapakners, ng ating snow. Ayan, si Brel. Gallery ko. Pwede ka na magtubugan dito, be. Dali natin yung tubugan kaya natin. Yup. Kunin natin. Gusto mo? Yup. Gusto ko. Gusto ko ng Tubugan? tuban. Ko. Itusuran ko si Brel. Smile ka, be. Bel, smile. Mama, ano? Magtubukan tayo. Magtubukan. Brelo. Be, smile. Smile. Ay. Smile ka, love. Love. Be, kita ka, be, oh. Ah, Kita ka. kuboy. Kita nga tindog. Ito? Oo, ito, kita lalo. Mama. Lukluk ka, be. Lukluk ka. Patagos-gus daan eh. Yan, oh. O, diba? Oh. Smile ka, be. Be, smile. Be, ako nang titang tubugan. Yeah. Eh? Kunin mo? tayo tubukan. Na? Tubukan. Gusto mo? Gusto ko. Oh.
Gusto mo, be? Enjoy siya, oh. Excited siya. Sabi niya, Mama, tara. Pagkatapos namin, mag-nap time, sabi niya, Ma, tara. Subugan tayo. Subugan daw kami. Ano ba? Munta ka pa na. Ha? Ha? Bird. Ha? It's a bird. It's a bird. Kitang bird. Sabi na. Ano? Daming tubukan. Gusto mo dyan? Sa tao. Ano ba? Kunin natin yung tubugan natin. Ha? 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 Mag-slide ko na yan. Siyek ko. Okay. Siyek ka. Mag-slide din mama niya. Siyek ka mag-siyek. Oo. Oo. Mag-slide ko na. Ha? Mag-slide. Okay. 1, 2. Kunin natin yung tubugan natin. Tara. Tara. Kukunin namin yung tubugan. Babalik kami. Tara, be. Oh no, lalamigin ako niyan. Tara, be. Be, let's go. Yes. Ha? Ready ka? Okay? Ready na? Saglit. Be, tatalan na ka. Tatalan ka. Pakatalan mo, ha? Kapitan ba kaya? Pakatalan mo, ha? Okay? Woo! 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 Yeah! Like it? Nyaman? Ulit. Tatalan kaya? Tatalan, ha? Tatalan ka na. Tatalan ka. Tatalan. Tatalan. Uy! Sabi ko dati. Enjoy ka? Enjoy ka? Pwede mo? Oo. Tatalang ka? Ya, makera. Panahin mo ko. Sabi ko kaya, talagang hindi ka makera.
Galing. Nyaman? Like it? Nyaman ba? Sarap daw. Sarap ba? Manyaman. Ulit, ulit. Nyaman? Nyaman? Budi mo? May pagalaman. Maguna na. Oh, ulit, ulit. Bago. Gumago. Kaya pin, ali akong magkaya ka. Ay, gumago. Yako. Yako magkaya ka. Jubiaki. Yako mag-adik kaya ka. Yan. Adik ka. Ay, namig. Mabewa. Ben. Na? Puta, dito ka pa. Ay, ka-adik. Nan, kita, bilang kita. Ka-adik. Kita nga ba? Alisa ka. Adik ko. Adik. Oo, adik ka pa. Ay, ka-adik. Adik ka pa. Atuan kamu. Atua. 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 Malik ka pa. Ayan na siya! Kanyaman? Kanyaman. Kanyaman. Kanyaman ano tatang? Kanyaman tatak. Manyaman. Kanyaman. Yaman menikal naman. Ako minikal naman. Menikal naman ni mama. Bakit kami natakit? Reverse, reverse. Bye-bye! Oh, woo! Woo! Number mo. Kata kedua. Satu lang ka? Wait, kata kedua. Let's go! Wait! Adik na ka, tara. May agawa nung suman dito. Halak pa mong gloves, love. Ikat ikang gloves. Oh, gawa tang snowman. Oh, tara. Let's go. May sub-sub ya. Bum bum. Mana si bum bum.
Gawa kami snake. Gawa aming snowman. Pero, mag-slide muna kami. Last one, nebe? Sabay kami ni Brel. Kami nga dua. Nebe? Oopsie. Okay. Sakay na. Kini ba? Kedua. Oh. Katakan dua, kini ka. Yan. Oops. Tignan ka. Yan. Yan si Bel. One. Tatawag ka, Bel. 1, 2, Bel. 1, 2, 3. Go! Go! Yan na. Woo! Yuhuu! Oh no! Oh no! Nangulekta siya ng yellow! Ay, akong siya. Ay, nakita ang gloves mo. Huh? Meron ko niya. Nga, no. Ano ka rin? Okay. Bye-bye! Gawa mo na aming snowman. Go! Dapat kaya tapa lang kilog. Kaya kang kilog, kaya kang kilog. Kaya pati namin. Yan, o. 1, 2, 3, go! Ay, na pa, Bel. Mom, Ano? ito. Oh, yan. May wire siya. Na? May wire siya, oh. May wire siya. Wala siya. Mm. Yan. Mama, Huwag ka malikin, manabo ka. ay akong snow. Hindi nanda ang snow. Ay akong snowman. Ha? Gawa ang snowman. Ay, wala akong gloves pin eh. Gawa Marimula. akong snowman i-better. Baga, may me, oh. Ay, Oh no no. Oh no no. talang ka. Yan. Talang ka. Yan, kaya na ang talang. Yan. Uwi na ang mga kapao natin. Yan. Mga snowman. Yan. Pauwi na. Uwi na si Brel. Nag-enjoy na siya. Yan mga kapao, sa aga ng snow natin ngayon, November 4 pa lang. Nag-start siya kagabi. Yan. Pero ngayon tumigil na. Pero baka matunaw pa rin ito. Kasi masyadong maaga. Si Brel uwi siya. Kaya tayo mga ka-partners. Maglalabas tayo, mag-ingat tayo lagi. Keep warm and keep safe. Drive safely. Dahil hindi na natin mapipigilan yan. Enjoy siya, oh. Tatalang ka. Patas na yan. Sana, tignan na kaya. Sige, puta may pakera ka. Tatalang ka, ha? Patas na yun.
Patas yun, be. Ha? Patas yun. Tatalang ka. Tatalang ka. Tatalang ka. Paatalan mo. Sa taas na tayo. Let's go na. Tiba na ka. Tiba na ka. Isabi ka kayo, no? Go. Tara na. Hindi pwede lang ng snorkel. Wala na. Lakad. Lakad na. Ano na mga ka-partners. Let's go na. Tanong. Uwi na kami. Tanong. Tanong, ma'am. Tapos tanong. Sabunda mo na, ma'am. Walang danong, King. Ha? Walang danong. Ha? Yan. Ha? Mag-uumpisa na naman ng extra job sa mga ano. Oops. Sa mga walang taga-shovel. Extra trabaho na naman itong mga ka-partners. Kailangan mo na naman maagang gumising para magtanggal ng snow sa sakyan, sa daan. Lalo na kung may sariling bahay ka o yung kayo yung naglilinis. Hindi tulad sa amin, meron kaming taga-linis. O yung iba yung may mga strata, may mga taga-linis. Diba? Pero kapag wala, kanya-kanya ang sikap, dahil hindi ka makakadaan, hindi ka makakalabas. Kung hindi mo lilinisin yung daraanan mo. Ayan. Akit na kami mga ka-partners, ha? Ang lamig na. Bye-bye. Dilim na. Ayan, mga ka-partners. Dahil malamig, meron tayong sopas. Turkey to. Yan yung ano, yun yung tira natin nung ano. Yun. Turkey yan. Itsura ko daw si Brel. Ayan, si Brel. Kumakain siya ng tinapay. Ay, pandesal. Ano kinakain mo? Kanit ka. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya, si Brel. Napagod ka magtubugan, anak? Ha? Nag-enjoy siya magtubugan. Yan, kakain kami ng sopas. Init natin yung sopas. And then, kain na tayo. Kasama yung tinapay niya. Buti na lang kagabi, gumawa ako ng wheat. Yung tinapay. With tinapay. Pandesal na Brel. Ayan, cow. Yaman. Sarap. Malambot. Mananpot. At masarap. At masarap. Yaman. Pero wala nang ano yan, wala nang breadcrumbs. Nebe? Tsaka, ano siya, shinape ko siya ng ganyan. Twisted. Parang ano siya, Spanish bread siya, itsura. Pero, pandesal. Nebe? At saka walang breadcrumbs. Hindi ko binigyan ng breadcrumbs kasi,
Para wala nang mahulog-hulog. Diba? Yan. Yan. O, diba? Yung kay Bilal yan. O, diba? Malambot pa din siya, o. Ay, ba yun? O, diba? O. So, soft. Malambot. Sarap. Tsaka yung sopas, diba? Yan. Tapos yung amin ni Daddy, ito. Ayun, yung sa amin ni Tatang. Yan. Tayo lang natin yung sopas mga partners and then, kainan na! Bel favorite niya yan. Favorite niya yung tinapay. Kaya kami na lang gumagawa ng... Kapag may ano naman kami ni Bral, sinisipag kami. Kami na lang gumagawa ng tinapay para tipid. Nebe? Alam pa namin yung nilalagay namin. O, diba? Masarap, nak. Tsaka para mahilig din si Bral magluto at mag-bake. Tinutulungan niya akong mag-bake. Nebe? Ne? Diba? Ay, kupit. Na? Inito yung bake ni mama. Ay, kupit. Mama. Oo, aning assistant na ka, diba? Ninong assistant ko? Biel. Oh, see? Siya yung assistant ko. My assistant! Si Ganda. Diba?